O paano Han? Alis na ako. Hindi ko na mahihintay ang pag-uwi ni Renz dahil matatraffic ako. Sigurado ka na ba talaga? Saan? Han, 9 na buwan ka na naman naming hindi makakasama. Hindi ba talaga pwedeng dito ka na lang sa Pinas magtrabaho? Han. Nakaipon ka naman ng huling sampa mo sa barko, di ba? Han, ngayon mo pa talaga babanggitin ang tungkol dyan? Ngayong paalis na ako? Napag-usapan na natin to, di ba? Oo nga. Pero malapit nang graduate si Renz. Hindi ka na nga nakasama nung moving up ceremony niya, pati ba naman ngayong graduation, hindi pa rin. Han, alam mo naman kung gaano ka-importante ang trabaho na to sa akin. Sa atin. Once na tumaas ang posisyon ko sa barko, pare-pareho tayong makikinabang at mas makakaipon pa tayo. Palagi naman akong tumatawag at nag-a-update sa'yo, di ba? Makinig ka sa akin. Ginagawa ko ang lahat ng ito para sa inyo ni Renz. Ayaw mo ba nun? Lahat ng pangangailangan nyo na i-provide ko. Gusto naman. Pero kasi... Ikaw talaga? Huwag kang mag-alala. Alam mo, pag may sumampang mga babae, nako, pipikit ako para di ko sila makita. Tingnan mo. Ginagawa mo pang biro yung nararamdaman ko. Nag-overthink na nga yung tao. Han, wala kang dapat ipag-alala, okay? Mahal na mahal kita. At never kong naisip na pagtaksilan ka. Isa pa, may anak na tayo. Big boy na nga yung uniko iho natin. Ngayon pa ba iisipin yung mga ganyang bagay? Han, babae ako. Hindi mo mayaalis sa akin ng mag-alala. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Han. Pinagkakatiwalaan mo ba ako? Oo, syempre. Oh, yun naman pala. Han, 9 na buwan lang, andito na ulit ako. Hindi naman ito yung unang sampa ko. Ang isipin mo, lahat ng ginagawa ko at ang sakripisyo natin ay para sa hinaharap nating lahat. Ano pa nga bang magagawa ko? Kahit ano yatang sabihin ko, hindi ka na talaga magpapapigil. Mag-iingat ka. Opo, iingatan ko ang sarili ko. Kayo rin dito ni Renz, ha? Oo, Han. I love you. I love you more. Oh, sige na, Han. Mag-a-update na lang ako pag nandun na ako. Ayaw mo talaga magpahatid? Nako, hindi na, Han. Mas malulungkot lang tayo pareho kapag sa airport pa tayo maghihiwalay. Dear love, karaniwan na sa mga babaeng may asawang seafarer o seaman ang pag-overthink. Kaya ginagawa ko ang lahat para patunayan sa aking asawang si Monique na siya lang ang pinakamamahal ko. Palagi akong nag-a-update sa kanya at nagkukwento ng mga nangyayari sa buong araw ko. Sa ganoong paraan ay napaparamdam ko na parang hindi kami magkalayo, na palagi kaming magkasama. Good day everyone. Today magkakandak tayo ng familiarization since ang ilan sa atin ay first-timers. Sisimulan natin ito sa control bridge. Basically, iikot lang ito sa safety equipment ng barko, the life-saving appliance and firefighting equipment. So, this is the fire detection and alarm system panel. Oh pre, chika ba? Ayayin sana kitang mag-shore leave pagkarating natin sa Santos, Brazil. Loko ka ba? Para saan? Magliwaliw? Layo mo naman ang gala sa trabaho. Pare naman, sasayangin ba natin yung chance natin na makakita ng magagandang chicks? Hey, pwede mo namang gawin ang gusto mo. Makinig ka nga kay Officer Ramos. Makinig? Mga ilang beses tayo nagko-conduct ng familiarization. Nauumay na ako, paulit-ulit. Hindi ka nga nakikinig. Kasasabi nga lang na iba-iba ang pagkakayari at disenyo ng barko. Kaya dapat alamin natin. Ang sabihin mo, yung utak mo ay nasa asawa mo pa rin. Sa bagay, sino ba namang hindi masasabik sa asawa lalo na't matatagalan na naman ang susunod niyong pagkikita? Alam mo, mas maiintindihan mo pa ako kapag nagkaroon ka rin ng asawa. Asawa? Ako? Gusto ko ang tumikim ng iba't ibang putahe. Bakit ako magpapatali sa isa? Sira ulo ka talaga. Ay, puro kakalokohan. Oh, bakit? Tama naman ako ah. 'Di ba? Walang sasaway sa akin. Walang magbubunga nga. Malaya ako na gawin ang gusto kong gawin. Oh, baka mainggit ka sa akin ha. Ewan ko sa'yo.
Basta ako, loyal ako at sapat na sa buhay ko si Monique. Sus, kakainin mo rin yung sinasabi mo pag nakatikim ka na ng iba. Nako, hindi na ako interesado sa mga ganyang bagay. Alam mo namang si Monique lang ang paborito ko at palagi kong babalik-balikan. May iba ba kayong topic dyan, Lando at Rico? Ay, wala po sir. Sorry po. Ito kasi. Hello, Han. Hello, Rico. Kumusta ka na dyan? Maghapon kang walang update. Akala ko kung ano na nangyari sa'yo. Pasensya na, Han. Unloading operation yung ginawa namin sa barko kanina. Tapos after nun, cargo hold cleaning naman. Kaya sobrang nakakapagod. May mga ikakarga kasi kaming soybeans bukas. Kayo ba? Kumusta kayo dyan? Si Renz? Ito, mag-isa lang ako ngayon sa bahay. Nagpaalam sa akin si Renz na mag-overnight sa bahay ng classmate niya. Ah, ganun ba? Sayang naman at hindi ko naabutan. Kailan daw siya uuwi? Sabi niya baka dumiretso na siya sa eskwela bukas. Han, nabobore na ako rito. Han, konting tiis na lang. Intindihin mo na lang si Renz ngayon dahil graduating na siya at bumubuo ng sarili niyang buhay. Ganyan din naman tayo nung high school. Naiintindihan ko naman. Pero iba kasi ngayon. Dati kahit nasa malayo ka, hindi ako gaanong nalulungkot dahil kasama ko naman si Renz araw-araw. Ngayon pareho na kayong nawawala sa tabi ko. Paano na lang kung nagkatrabaho rin ang anak natin? Han, hayaan mo. Babawi ako sa'yo pagka uwi ko. Kakain tayo sa pinakamasarap na restaurant dyan tapos igagala ko kayo. Dapat lang. Deserve ko ng family bonding. Promise yan. Oh, nga pala Han. Pagkarating namin ng Santos, Brazil, mag-anchor kami doon ng 20 days. Mamimingwit kami doon ng isdang espada kaya malamang yun ang ulam namin for the whole 20 days. Sa Brazil? Oh, huwag kang mag-alala. Bibili ako agad ng SIM para araw-araw akong makakatawag sa'yo. Nitong mga nakaraan kasi, pawala-wala ang signal ko. Mamimingwit kayo? Baka naman pati babae bingwitin mo ha? Nako talaga, Rico, sinasabi ko sa'yo. Nako, ayan na naman ang asawa ko. Mapurga na ako sa isda pero hindi ako mamimingwit ng babae. Kumbaga sa Disney Princess, nasa akin na si Ariel ng Little Mermaid. Ano pa ba ako ng sardinas? Ikaw talaga? Puro ka kalokohan. O siya, matulog ka na para makapagpahinga ka na rin. Sige Han, good night. I love you. I love you too. Dear love, nagkaproblema ang aming cargo ship. Kaya naman ang ilang araw lang na biyahe ay inabot pa ng 2 linggo. Hindi rin ako makatawag dahil wala talagang signal na masagap sa barko. Kaya naman pagkadaong namin sa Brazil, ay agad akong humanap ng SIM para makontak ang aking asawa. O ano pre, nakontak mo na yung misis mo? Hindi pa nga pre. Ilang araw na ako tumatawag pero hindi sumasagot. Malas mo. Ilang linggo mo rin hindi nakausap yung asawa mo tapos ngayong nandito na tayo, nagkaroon na ng signal na maayos, hindi mo naman matawagan. Kaya nga. Ano kayang nangyari dun? Baka naman nagtampo. Nako, kung nagtampo man yun, sasagutin pa rin niya ang tawag ko. Baka naman may nangyaring masama o nasiraan ng phone. O kaya naman nanakawan. Alam mo, hindi ka nakakatulong. Mas pinag-aalala mo lang ako. Alam ko na. Try mo kayang tumawag sa anak mong si Renz. Actually, kanina ko pa din kinokontak pero... Ito na pala. Hello Renz. Hello pa? Pa, kumusta ka na? Miss ko na po kayo. Miss ko na rin kayo ng mama mo. Nasaan ka? Kasama mo ba ang mama mo? Naku papa, hindi po. Nandito pa ako sa classmate ko. May tinatapos pa kaming research. Malapit na po kasi ang deadline kaya napapadalas ang sleepover ko. O siya. Pag-igihin mo lagi ang pag-aaral ha. Opo pa, salamat. Bakit pala kayo napatawag? I mean, nag-away po ba kayo ni mama? Yun nga mismo ang dahilan kung bakit ako napatawag. Hindi ko kasi makontak ang mama mo. Alam mo ba kung nasan siya?
Ang alam ko lang po na sa bahay lang siya. These past few weeks po kasi madalas na akong ginagabi ng uwi kaya hindi ko na siya naabotang gising. Ah, ganun ba? O sige na, at baka nakaka-istorbo pa ako sa'yo. Mag-iingat ka dyan ha? Opo pa, kayo rin. Sasama ka rin pala. Ang dami mo pang sinasabi. Wala naman kasing magawa. Bored na rin ako. Kung nakakausap ko lang sana ang asawa ko, hindi na sana ako sumama rito. Pre, huwag kang magdrama dyan. Hindi mo nakikita. Ang daming Brazilian chika babes dito. Kaya enjoy lang. Nako, ayoko niyan. Mahal ko ang asawa ko. Ayos na ako sa pag-inom nitong beer. Masarap ba yan? Ito, tignan mo to. Makakarating ka sa langit pag itong beer na to ang ininom mo. Talaga? Oo nga. Subukan mo. Siguraduhin mong masarap to ha. Sakit ng ulo ko. Sobrahan yata ako sa pag-inom. Teka, nasa na ba yung cellphone ko? Hello Han. Mabuti naman at nakatawag ka. Miss na kita. Ano? Masarap bang makipaghalikan sa mga babae dyan sa Brazil? Ha? Teka Han. Maniwala ka, wala akong alam sa nangyari. Walang alam? Pero sige ka sa pakikipaglaplapan. Han, please. Pag-usapan natin to. Ilang beses kitang tinatawagan pero hindi mo ko sinasagot. Kaya ka naghanap ng iba? Ganun ba yon? Han, paniwalaan mo ako please. Baka na ito ni Lando. Pinaglaruan niya ako. Una pa lang, tutol na ako sa pagsakay mo ng barko. Kaya hinanda ako ng sarili ko sa ganitong pangyayari. Total, kaya mo pala akong ipagpalit. Sasabihin ko na rin sa'yo ang totoo. Totoo saan? Wala ka ng asawang babalikan. Kaya ipagpatuloy mo na lang ang pagpapakasaya mo. Kung saan ka mang lupalop ng mundo. Malaki na rin si Renz, kaya hindi na kita kailangan sa buhay ko. Ikaw na din ang may sabi na may sarili na siyang buhay. Pwes, kaya ko ding mamuhay ng ako lang. Teka, hindi kita maintindihan. Hindi lang tayo nagkausap ng matagal. Bakit ganito? Dear love, ganun lang kadaling nakipaghiwalay sa akin ang pinakamamahal kong asawang si Monique. Ang dahilan na aking pagsusumikap sa buhay ay sumakabilang bahay na pala nang hindi ko namamalayan. Halos madurog ang puso ko nang siya mismo ang umamin sa kataksilang ginawa niya sa akin. Ang mas masakit pa ay ginamit niyang dahilan ng kanyang nagawa ang distansyang namamagitan sa amin. Ganito ba talaga lagi ang kahahantungan ng long distance relationship? Mali ba ang naging desisyon kong magtrabaho sa malayo? Hindi ba talaga sapat ang pagmamahal at tiwala sa isa't isa para maisalba ang pagsasama ng mag-asawa? Sabi nila, ang distansya ay isa lamang pagsubok upang malaman kung gaano kalayo ang mararating ng pag-iibigan. Pero sa aking karanasan, ang distansya ang nagtulak para ang pagmamahala naming mag-asawa ay mawakasan.